What's up guys? So nandito tayo ngayon sa ating palaging tinatambayan. Wow! So dito ako palagi or madalas gumagawa ng video kasi sobrang tahimik ng place na ito. Yung ating video ngayon, pag-uusapan natin, update lang ito sa una kong in-upload na nung unang vlog natin. Yung pag-modify natin sa ating trail bike, yung Wave na ginawa nating XRM type. So dati kasi naka-mags pa siya, medyo hindi pa talaga maganda yung mukha niya. Pero ngayon, ipapakita natin yung kanyang latest na itsura. Kung ano-ano pa yung mga pinalit natin at ewan ko kung gumanda ba yung itsura niya ngayon. At saka i-explain ko rin sa inyo ng mabuti kung paano yung ginawa nating mga modification mula sa pagpalit natin ng shock, swing arm, gulong, at saka kung anong mga modification pa, yung complete details, ano yung gagawin, ano yung mga bibilhin na parts para mas mapadali kung gusto nyo ring i-modify yung mga motor ninyo at gagawin yung katulad ng ginawa ko. So bago natin simulan yung video, make sure po na nakasubscribe na kayo sa ating YouTube channel at saka pa-ring po ng notification bell para lagi kayong updated sa mga video natin na gagawin. So tara, ipapakita ko sa inyo yung ating trail bike. What's up? What's up? What's up mga ka-ride? Charan! So eto na po ngayon yung ating trail bike. So maganda ba? Nope! Ayan. So eto na po ngayon yung latest na itsura niya. Dati kasi nung unang pag-modify natin na pinakita ko sa unang video natin, naka-mags pa siya. So unang i-explain ko sa inyo sa mga parts na nilagay natin sa kanya. First, itong ating swing arm. Ayan. So, yung swing arm natin ay Raider ito. Minodify lang para mag-fit sa body niya. So, Raider swing arm. Yung stock ng Raider po yung kung gusto nyo ring gayahin yung setup ko. Stock lang po ito ng Raider. Okay, so yung rear shock naman natin, binili ko lang siya or in-sponsor lang niya pala ito ng kaibigan natin. So, yung ating editor-in-chief, shout out sa user. Wow! So, sponsor niya yan, yung ating shock. Yung shock na piliin po ninyo ay malambot para mas maganda. So, yung ating pipe naman ay VMAX DCA. May lang siya ngayon, may silencer. Kasi, para hindi maingay. Para hindi nakakairita pakinggan. Oh no! So yung ating rim naman ay 17 harap at saka sa likod 17 itong dalawa. Mas maganda nga 16 sana itong nasa likod, kaya lang wala pang budget ngayon. Sana sa mga susunod na araw siguro or buwan gusto ko kasi 16 para mas bumaba ng konti itong likod. Pero okay naman sa akin sa ngayon kasi kaya ko naman siya na dalhin. So yung rim natin ay Vans Boy. Ayan, harapan po at saka likod Vans Boy po yan. At saka kasi nga naka Raider tayo na swing arm, so kailangan na naka-disc yung ating preno. So yung preno natin, the same po yan yung swing arm at saka yung disc na kailangan yung ilagay sa kanya, Raider din. Pang Raider din na disc. So, preno natin Raider din yan. So, Raider lahat yung sa likuran na nilagay natin para sa kanya. So, dito naman po sa harapan, yung harapan natin, meron tayong hand cover. Full taper na fake. Syempre, Negros Wanderer sticker. Wow! Shopee Moto. Ayan. So, subscribe na kayo sa Negros Wanderer.
So yung shock natin, etong sa harapan natin ay XRM na shock. Yung stock lang po yung ilagay ninyo. Pero meron lang siyang lifter. Ayan, kung nakikita nyo, lifter po ito. Para mas maging mataas siya. Kasi kung stock lang, medyo mababa pa kasi siya. So mas maganda na lagyan nyo pa siya ng lifter. Yung front fender naman po natin ay stock din ito ng XRM 125. Kung gusto nyo rin po itong plate natin, makakahanap naman siguro kayo sa mga motorcycle shop. So binili ko kasi ito sa Kapimoto. And then yung nag-modify pala nitong ating harapan ay yung nagkabit ng aking shock, no, sa front shock. Nag-modify sa front ng motor natin ay Kapimoto din. Ito naman sa likuran, yung gumawa ng ating swing arm, yung naglagay nito ay yung ating isang master mechanic na si Sir Jury. So shout out sa iyo, Sir Jury. Siya po yung naglagay, nag-set up ng ating preno, ng swing arm, ng shock, at saka ng lalagyan ng ating brake. Ayan, modify lang po yan. So sa pag-modify kasi sa kanya, need talaga na may mga welding talaga na gagawin. So kailangan po na yung mga mechanic po ninyo ay may mga welding machine at marunong mag-welding. So ayan. Yung ating footrest naman, kasi para ma-bend siya ito, nagbe-bend kasi ito once na ano siya sa lupa, masayad sa lupa. Ito po ay sniper. Wow! So sniper po itong ating footrest na nilagay sa kanya. So almost lahat kasi mula sa lahat kasi pinalitan to eh. So medyo mahabang proseso lang kasi paunti-unti yung gawa sa kanya. Pero pag matapos na talagang masasatisfy kayo. So ako gustong-gusto ko talaga yung motor na to. Na lalo na't magti-trail sa bukid, talagang ang saya niyang dalhin. Nag-i-enjoy talaga akong dalhin siya. So kasi nga trail bike ito, sa performance niya naman sa bukid, lalong-lalo na't pag dinadaanan natin yung mga lubak, mga malalaking bato, mga tubig, ano, yung gawin nyo lang para hindi mamatay once na lumusong kayo sa tubig or sa ilog is palitan nyo yung cap ng spark plug. So yung spark plug cap natin ngayon ay RCB. So kahit na maabot siya ng tubig, hindi talaga mamamatay yung engine natin kasi hindi mapapasukan ng tubig yung spark plug nya. So yung spark plug cap po nito sa ulit is RCB yung brand. So yung ginamit naman po natin na bearing dito sa paglagay natin ng telescopic at saka ng shock. So yung bearing na ginamit natin dito ay bearing ng XRM, or kung di siya pumasok, yung bearing ng Wave. So yun po yung gamitin niyo sa loob ng center post na bearing. Ayan. So ilagay nyo lang po pala yung kanyang air cleaner para hindi po mapasukan ng tubig yung carb natin once na mag-trail na po tayo. Kasi sa pag-trail palagi talagang lumulusong tayo sa mga tubig, ano, sa mga putik, mga putikan, baha or ilog. So kailangan talaga na hindi mapasukan yung carb natin para hindi mamatay yung motor. So ilagay nyo lang po yung air cleaner na yan. At saka eto, importante din po ito, yung front shock cover natin para hindi mapasukan ng putik yung ating front shock na nagiging dahilan ng pagkasira niya. So lagyan nyo po ng cover yung front shock ninyo. So yung sprocket naman po na ginamit natin, mas maganda malaking sprocket para sa arangkada. Kasi kung once na mag-trail po kayo, mas maganda na malakas yung hatak yung arangkada kasi hindi naman top speed yung hinahabol natin doon, kundi akyatan. So yung mas maganda po, mas malaking sprocket tsaka pinion. So etong ating passenger footrest naman po, ayan, winelding din. Ayun, eto winelding ito para may kabitan. So nilagyan ko siya ng passenger footrest kasi minsan inaangkas ko yung kapatid ko. Hindi chicks, bawal po yun. So Raider din po yan, Raider din na passenger footrest. So bago ko po pala makalimutan, yung shock po natin, kasi 'di ba nagpalit tayo ng swing arm ng Raider. Yung shock natin dito sa likuran, ito.
So nilagyan lang ng winelding din ito, yung lalagyan ng shock kasi ayoko pa muna mag monoshock. May monoshock naman siya, ayun, may lalagyan. Ito, pwede din natin siyang gawing monoshock. Pero mas nagagandahan ako once na dual shock. So pinamodify rin natin, ayan, winelding po yan para may lagyan yung ating rear shock. So medyo maraming dumi lang kasi hindi tayo nakapaglinis. Pero baka sa susunod ano na lang natin ulit, pinturahan na lang natin ulit siya para mas gumanda pa siya tingnan. Ayan. So yun po yung mga modification na ginawa natin sa ating trail bike na nasa likuran ko. Kung may mga nakaligtaan po ako na sabihin or mga katanungan po kayo, pwede po kayong mag-comment sa ibaba. Mag-comment lang po kayo. And then marami kasing nagtatanong kung magkano po yung aking ginastos dito sa pag-modify sa kanya. Yung ginastos ko po dito ay more or less nasa 14 to 15,000 po kasi marami tayong pinalitan kasi natin halos lahat. So mula shock, swing arm, pipe natin, sa harapan, sa likod, halos lahat kasi pinalitin natin. So yun po yung naging gastos ko. So paunti-unti po, mag-ipon po muna kayo kung wala po kayong budget or kung gusto nyong pagandahin or sundin yung ating setup. Ipon-ipon lang po muna para makapag-setup rin po kayo ng ganitong trail bike na magagamit po ninyo. Sigurado po ako na mag-i-enjoy po kayong gamitin ito sa bukid. So maraming salamat po sa lahat ng nanood. Sana po suportahan nyo po itong ating YouTube channel by clicking the subscribe button at saka yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga video ko pa na gagawin. So marami po tayong video na gagawin, mga adventure natin sa pagra-ride, mga trail natin, unboxing natin, marami po. So sana po suportahan nyo po yung ating YouTube channel. So sa ulit, maraming salamat po. Ito po si Negros Wanderer. Ride safe po tayong lahat palagi. Ingat po kayo sa pagra-ride natin.